welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to like, share, subscribe, hit mo na ang notification bell para ma-notif ka sa mga future videos ko. So, nag-spray lang ako ng Beauty Mists by Mama Aunt Lutz. Parang ito na yung pinaka-primer ko. Bango. Spread ko lang sa aking mukha. Then, gumamit ako ng Maybelline Super Stay and Fit Me. Pinagalo ko lang sila para maging skin color ko yung foundation na gagamitin natin. So, yun. In-spread ko lang siya using my finger. Then, after natin na-spread yan, sayang, nilagay ko pa. Gumamit ako ng foundation brush. So, yung foundation brush ko ay galing pa rin kay Mama Aunt Lutz, yung 2.0 niya na Ultimate Beginner Brush. Then, after nyan, kumuha ko ng beauty sponge para matanggal yung excess na foundation. Then, translucent powder, ba ang tawag nila dito. So, yun, naglagay lang ako sa aking under eye. Di na ako gumagamit ng concealer kasi hindi naman maitim yung aking ilalim ng mata. So, parang ito na yung pinaka-concealer ko. Then, na tayo sa eyeshadow. Kumuha lang ako ng medyo reddish na color. Then, nilagay ko siya sa aking eyelid at in-spread ko using a small blending brush, pa rin ng 2.0. And continue to spread. So, kumuha ako ng big blending brush para matanggal yung mga harsh. So, gumamit ako ng Maybelline na concealer in shade light. After nyan, kumuha ako ng eyeshadow shader na brush para ikalat yung concealer. After nyan, kumuha ako ng eyeshadow na yellow para lagay din sa pinaglagyan natin ng concealer. Continue to spread. Yan, napapakanta pa ako dyan kasi kumakanta yung kuya ko, nagla-live streaming siya. Nakakatawa doon. Wala lang, share ko lang. Papasayaw pa ng konti-konti. So, big blending brush para matanggal ang harsh line. Ito pala yung pinang-tungkil ko or yung pinang-eyeliner ko. Binili ko lang siya sa Shopee. Super ganda. So, yung pinang-eyeliner ko, murang-mura lang siya sa Shopee. Pwede kayong bumili doon. Like, 37 lang ata to, pero natural, nakalagay, naka-indicate naman doon. So, yun. Gusto ko lang mag-makeup tutorial kasi ito yung parang nakakatanggal ng stress, boring. Pero nagaganto lang ako kapag tulog yung anak ko. Nakikita niyo ba yun? Sa may kilid. Nakakulambo para hindi siya kagatin na lambo. And after nyan, so, naglagay lang din ako ng red sa ating under eye para maging maganda tignan. Kumakanta pa ako. So, yun. Kung ano yung ginamit natin na pinang-eyeliner natin, yun din yung pinanlagay ko sa aking kilay because kilay is life. Tama ba? Wala lang, gusto ko lang i-share. So, sa panahon ngayon, kailangan mo nang may kilay. Pero ako kasi, pag lumalabas ako, tingnan ako nagkikilay. Parang okay na sa akin yung natural. Pero since nag-tutorial tayo, kailangan natin. So, gumamit ako ng concealer para linisin yung ating kilay para maganda tignan at smooth. So, continue to put para mas maganda, mas smooth, mas maganda tignan sa camera. So, ayun.
sa panahon ngayong pandemic, ang sarap-sarap mag-vlog. Lalo na kapag naboboring ka, pag wala kang ginagawa. Or siguro, mas maganda rin maglaba, magluto, para maibsan yung kalungkutan. So, nakikita nyo, hindi ako gumamit ng spoolie. Ginamit ko yung dating pang brush ng kilay, yung hindi pa nauuso yung spoolie. Parang parang ang ganda lang gamitin ito. Kaya, trinay ko siya. So, nakita nyo naman parang umayos na yung kilay ko dahil dun sa ginamit ko ng brush. So, gumawa ako ng powder brush para tanggalin yung mga powder na nakalagay sa aking face na nilagay ko kanina or yung pinang-bake ko. So, after nyan, kumuha ko ng falsies. Hindi ko na nakita kung paano nilagay. So, magkukontour na tayo. So, yung ipang kukontour ko ay yung Maybelline Fit Me na 330 shade. Kasi parang siya yung pinaka maitim. May pakik yung kapatid ko dyan. So, hindi nyo nakikita sa camera pero sa personal, meron talaga siyang kulay. Dark talaga siya sa akin. Ow! Sarap! So, blend ko lang siya using sponge, beauty sponge. So, sa ating ilong, para magmukhang matangos. Tinitignan ko kung nagising na pa yung anak ko kasi hindi na ako makakapag-video. Gumawa ulit ako ng translucent powder para iset yung ating face sa ating buong mukha. Sana po i-like and share nyo and yung video sana magustuhan nyo. So, gumamit ako ng Sephora. Taray, diba? Pinigiling sa akin ng tita ko kasi di naman daw niya ginagamit. So, ginamit ko siya pang contour ng akin face para mas makita nyo yung shadow. Continue to contour because contour is life. Lakas makapayat. Don't forget the ating nose para magmukhang slim at mukhang matangos. So, after niya, nag-lip tint lang ako. Sobrang fan ako ng lip tint na to. Yung sa kaibigan ko kasi fruit essence siya, masarap. Tsaka pwede siya sa teenager, lactating mom, at pregnant. Kasi lactating mom ako eh. So, gumamit ako ng MAC lipstick. Nandidibili sa Divisoria. Char. Para magmukhang gradient yung ating lips. O, diba? Pak! So, gumamit ako ng blush. Hindi siya mag-focus kasi may ring light na yung liwanag niya. Tapos na medyo orangey na may pagkahalong pink. So, gumamit ako ng blush brush from 2.0 pa din. Ganda, babae. Dinadamihan ko yung blush para mas makita niya sa camera. So, naglagay ako sa ating ilong since aesthetic yung makeup tutorial natin. Ginagaya ko yung nasa TikTok. Nagpapakute. Wala lang. So, gumamit ako ng highlighter. Nabili ko pa rin siya sa Shopee sa halagang 50 pesos. Pero all natural ingredients siya. Ganda nito. Pwede sa lahat. Pwede sa cheeks, sa lips, sa eyes. Diba? Taray. Sa ating brow bone ba tawag dyan? Sa ating lips.
So, yun, babalik ako. Magpapalit lang ako ng damit at